Hi guys! So, ayan kung nakikita nyo. Si Sora Chang, very good na talaga siya. Sinubukan ko kasi kanina na maglagay ulit ng another toilet sheets niya. Tinignan ko kung iihian niya. So, inihian naman niya. Kaya ang gagawin ko, alisin ko na tong gauge para lumuwag na din dito sa kwarto namin. So, ayan, nandito tayo sa kwarto namin. Ayan. Alisin na natin yung gauge niya. Nani! Ito pa isa. Kamatis. Paano ka naman makakapagtiklop ng maayos dito sa dalawa na to? Ano mo lang nahiga pa? Nani? Samoy-samoy kinumutan. Hindi na itiklop ko, ginawang ko. Hi guys! At kung bago pa lang dito sa channel ko, i-subscribe mo na yan at i-click mo na din ang notification bell para palagi kang updated sa mga bago naming videos. Nakatingin sila lahat. Hala, nagpunta na dito lahat. Yung mga bata. Ayan na. Guys. Sarah Chang, go on ship. Go on. Kimi no toriko ni natte shimaru. Madayo. Mada. Madayo. Mada. Madayo. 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 Madayo ba? Unbox tayo. Hey guys! Ayan, mukha tayong bagong gising lang. So, dumating na yung order natin ulit sa Amazon. Ito. Nabuksan ko na nga to dahil akala ko naka-record siya. So, ngayon, ayan, nagre-record na siya. So, first item guys, ito. Dati ko pa talaga gustong-gusto to, kaya lang wala sila dating COD nito. So, ngayon, meron na silang COD. Kaya na-order ko na. So, siya, color black yung pinili ko. Ayan, black. Mamaya papakita ko sa inyo pag nakakabit na. Sabi kasi ni Papa Ryu, black daw yung piliin ko dahil white yung wall namin. So, kapag beige daw yung wall, yung silver daw dapat. Ayun, buti naman, may COD na sila at na-order na natin. So, next item, ito. Ito kay Inday to eh. Tignan natin kung maganda yung tela niya. Pamasko na ni Inday to. So, 5,000 yen. Nasa 5,000 yen to, guys. Itong dalawang set na to. So, first, ay, ang ganda ng tela, guys. Hala, parang maliit kay Inday. Susukat natin sa kanya. Ang ganda ng tela, oh. Tapos, ito yung isa. Ang ganda yung tela niya. Bago kasi ako bumili ng mga damit, guys, sa Amazon, tinitignan ko yung review nila. So, ito, kasya to sa kanya. Ayan. So, sukat natin, anak. Dali. Sukat. Ayan, nag-model na siya. Ang ganda, guys, oh. Ang cute. No? Ano ba yan, anak? Ang cute. Tapos magdadal shoes na lang siya. Tsaka, yung leggings na white or yung stockings na white. Paplansyahin natin siya ng konti. Ang ganda. Wait lang anak, wait pa. Pang-model nga natin eh. Imamodel natin sa'yo. Ayan, ang ganda oh. Wow. Talikod ka nak. Ang ganda anak. No? Paplansyahin pa natin. Ayan, tinanggal na niya. So, kala ko malaki yung 100 cm sa kanya. Tanggalin mo na, anak. Ayaw tanggalin. Ayaw tanggalin. Sa New Year mo pa isusuot yan dun sa mga lolo mo, sa mga tita-tito niya. Kasi bagong taon yung mga pamasko nila matatanggap. Ayan siya, guys.
Kailangan ng battery. So, may battery pa naman ako ditong isa. At kompleto. Complete kasi yung sasabihin ko, complete set. Tapos naging Tagalog, kompleto. Kompleto. Kompleto, ayan. Kompleto na yung mga kailangan. May pin na din. And meron na din yung tape na matibay. Ayan, tape. So, ito yung instruction naman. Buti naman English. Ayan, meron din mga pansukat. Ang galing. So, try natin. Buti na lang meron akong hammer dito na maliit lang. So, dito natin siya ikakabit. At buti na lang maagang nakauwi si Papa Yu kahapon. Tinulungan niya ako magkabit niyan. Actually, siya na nga lang yung pinagdikit ko. Dahil ako lang yung tagatingin kung pantay ba or hindi. So, ayan. Tignan nyo guys. Ang ganda niya pag natapos. After 10 years, nakabit na namin. Ayan, pantay na pantay talaga siya. Ito, papalitan ko ng color tong white. Gagawin kong white. Na. Balik na tayo dito sa kusina ko at maghiwa na po kayo ng naganegi at lagyan nyo ng 150 ml na water. At mag-prepare na din ng pang tamagoyaki na fry pan. At ilagay na natin tong egg na merong mayonnaise at sugar. Hey. Then, lagyan natin ng spinach. Ayan, nalaglag na siya. At voice over is life. Sobrang bilis kong magsalita. Dahil kapag busy tayo, diba? Ayan, voice over is life sa vlogging. Ayan. Ulitin lang natin at kuha tayo ng isang maliit na lalagyan para sa ating kimchi. Hay, hinihingal na tayo. Ayan na, ayan. Done! Ayan. So, kuha din tayo ng pangnabe na. Ito, ayan. Ibilog lang Ibilog lang natin siya ng ganyan at ilagay dito sa soup talaga. Sa soup na pinapakulo natin at ganito yung Nor chicken dito sa Japan. Tignan nyo yung loob. Nakaganyan pa, nakasealed pa. Ganyan na rin ba yun sa atin sa Pilipinas? So, ayan dito sa Japan, ganyan. At lagyan natin ng isang pirasong Nor cubes chicken at maglabas na rin kayo ng butabara. Ayan, butabara. Nahingal na ako din sa voice over natin. Ayan. Piler ko lang tong daiko natin. Ayan. Grabe, ang tamis na talaga ng Labanos dito sa Japan. Alam niyo yung pear na prutas, guys. Ganun yung lasa niya. Ayan, lagyan natin ng konting harina yung ating pork para hindi siya tumigas. Layer lang natin siya ng paganyan, guys. Then, wag niyong kalimutan lagyan ng salt and pepper. So, naglagay po ako ng konting betchin lang. So, depende yan sa inyo kung ayaw niyong lagyan. Okay lang. Then, ima-microwave lang natin siya. I-wrap natin. Maglabas ulit tayo ng fry pan. Then, lagyan natin ng marami oil. Ayan, para dito sa marinated chicken legs ko. So, ayan, bali, 7 minutes ko siyang microwave. Ang sesame. At, syempre, nigi sa ibabaw. At, pinakalas ay ponzu. Ponzu. Yummy! Kansei desu. Tan. Wala na rin akong battery, guys. Ayan. Ating chicken. Yummy. Kimchi, tamagoyaki, pork, chicken, soup, salada. Done! Atsuyo. Oishii. Oishii ne.
May binila akong shoes kay Inday. Kita natin. Well. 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 Hayo. Hayo. Open mo nga. Ha? Nani? Well. Wow. Wow. Nina. Nina. Shoes. Boots. Thank you for watching, guys. Don't forget subscribe, like, share, and leave a comment below. See ya!